Hello kakabsat ko nga nagurat, this is me again, ang inyong kabsat na si Probinsya ng Ilocana. So andito tayo ngayon sa isang shopping mall dito sa Tuguegarao para bumili para sa sharing is caring program ni Probinsya ng Ilocana. Maraming salamat po sa ating sponsor na si Sir Ronnie Calumag. Napakalaking tulong po ang binigay nyo sir para sa sharing is caring program ni Probinsya ng Ilocana. Pagpasok na namin dito sa shopping mall ay ito kaagad ang bumungad sa akin, itong mga tumbler. So napaisip ako dahil nga napakainit ang panahon, so kailangan to ng mga estudyante. Naalala ko nung bata ko, gustong gusto ko talagang magkaroon ng tumbler. Kaso nahihiya akong magpabili ng kung ano-ano sa nanay ko. Buti ng ketchup noon ang gamit kong baunan ng tubig. Yes, totoo yan mga kakabsat ko. Hinuhugasan ko siya ng mabuti, tapos yun yung linalagyan ko ng tubig. Kaso kahit anong hugas mo, talagang mangangamoy ketchup at maglalasang ketchup yung tubig. Kaya naman sa ngayon, talagang nadudurog ang puso ko sa tuwing may nakikita ako mga batang ganun ang baunan ng tubig. Kaya sa ngayon, yung tulong na binigay ni Sir Ronnie Calumag ay ibibili po natin ng tumbler. Sigurado po ako na maraming matutuwa dito ng mga bata. Naubusan na nga sila ng display kaya naman gumawa pa sila ng mga stock sa loob. Buti na lang napakabait tong mga staff dito sa shopping mall na to. Kaya naman pag ganitong pangmaramihan ang bibilin ko, talagang dito talaga ako dumediretso. Grabe, sobrang nasarapan ako sa pamimili kaya kita nyo naman, kumuha pa tayo ng isang malaking cart. Di bale, sigurado naman maraming matutuwang mga bata dito. Sana magkaroon pa tayo ng maraming blessings para tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa mga nangangailangan. Maraming salamat talaga sa suporta nyo sa Probinsyana at sa ating mga sponsor syempre. Finally, natapos na rin kaya tara na, magbabayad na tayo. Sobrang excited na akong maibigay ang mga ito. Alam ko, marami din ang hindi makaka-relate dahil hindi naman tayo pare-parehas. Basta ako, sobrang saya ako pag nakakapagbigay ako ng kahit na konting tulong dahil hindi nga pare-pareho ang presyo. Kaya ito, medyo nahirapan yata tong cashier natin. Pati si kuya, ayan, medyo nahirapan din. Habang andito nga tayo sa counter, ay iniisip ko na naman kung anong susunod nating ipamimigay. Sana lang talaga, more blessings to come para sa atin. Para naman, tuloy-tuloy ang sharing is caring program ni Probinsya ng Ilocana. So ito na nga, magbabayad na tayo. Medyo malaki-laki ang bill pero okay lang yan. Marami naman tayong mapapasaya. Siyempre, kasama ko na naman ang aking masipag na pamangkin at ang kanyang mister. Ang sipag at ang babait talaga ng mga staff dito. Kaya naman, nag-enjoy talaga ako. Pauwi na nga sana kami nang bigla kaming tinawag. Akala ko kung ano yun. Yun pala, may free items tayong makukuha dahil nga raw medyo malaki ang bill natin. O diba? May pa-giveaways pa. Dahil nga, coffee is life sa atin. Kaya itong mug na lang ang aking kinuha. Yan, maraming salamat. Ayan, meron na naman tayong paghigupan ng mainit na kape.